What's going on, guys? Welcome back ulit sa aking channel and welcome on another episode of Jockbin's Mukbang. On today's video, ang pagsasaluhan po natin ay pork spare ribs, which is binili lang namin kasi wala kaming time para magluto. And meron tayong guest, kung nakikita nyo naman, sa iba sa inyo, kilala niya yan, si Ate Jill. At sa mga bago, ayun po, si Ate Jill from Germany. From Germany, yes! Germany! Introduce mo muna yung sarili mo sa iba pang mga hindi nakakilala sa'yo. Hi, guys! Grüß Yes, Grüß Si Ate Jill ay isang nurse sa Germany and kinakapatid siya ni wife. Yes. And special tong video na ito dahil may connection kay Ate Jill, ang ating ka-online collaboration. At para makita at makilala niyo siya, panoorin niyo ang kanyang short clip. Kain tayo. So yun guys, nakita at napanood nyo na. Yes, ang ka-collab natin ay si Brandlicious! Food Life. Uy, marahas kami ng Yeah. name. Sa'yo, Juicylicious. Medyo. Sounds like. Yeah. Ulit. Ano? Isa pa sasabihin ko pangalan niya? Sasabihin ko kasi yung Food Life? Oh, may Food Life eh. Eh, sige. Hindi, ako magsasabi ng Food Life. Sabihin mo yung brand. Sinabi ko na nga yung pagkakasabi Hindi, ko. yan tagal na sa'yo eh. So ayun guys, nakita at napanood nyo na. Walang iba, kundi si Brandlicious! Food Life! Yay! So ayun, si Brandlicious Food Life ay isa ring nurse na naka-base sa Kuwait. Saan siya? Ah. Sa Kuwait siya, yeah. And ayun, salute sa inyong mga frontliner sa Ate Jill. Yes. I think Salute kasama rin ako us. sa frontliner, no? Oo, kasama ka na rin doon. Nagtatrabaho rin siya sa Home for the Aged. Tapos, Sa, naisip ko yun. Tapos ayun, si Brandlicious Food Life, sa Pangasinan siya sa Philippines. And matagal din siya natigil sa pag-YouTube. Ito lang nagka-pandemic, doon siya nagkaroon ng time para mas makapag-focus. Before, cooking and mukbangs yung mga ginagawa niya. Pero ngayon, more on mukbangs na lang. So ayun, Okay. masaya siyang panoorin. Malakas yung energy. Kung gusto mo rin siyang panoorin. Yes. And guys, meron din pala siyang YouTube May channel. YouTube channel din ako, guys. Delicious Eats. Yes, subscribe na din kayo. Kaso- Nagluluto ako. Kaso medyo busy siya eh. Yeah. Kaya hindi makagawa ng content. So Ngayon. yun guys, bago tayo mag-start, gutom na tong kasama ko. Kain na! Please, bisitahin natin si Brandlicious Food Life. Subscribe at hit the notification bell para palagi kayo updated sa mga videos na gagawin niya. So ayun lang, huwag na natin patagalin pa at sobrang lamig na nung kakainin namin. Let's eat! Kain na! Inom muna tayo. Cheers! Pros! Oh, pambir Kain, to guys! Mamaya beer na kapalit nito. Wala nang lasa. Bahala ka dyan, kanya-kanya muna Kain tayo. na! Nalaglag yung isang patatas. Pingi. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Lamig na. Kain na po. Ay, pinapakita pala. Garlic sauce. Tumulo ang garlic May sauce. salad din kami. Look.
Meron ka rin? Kung ang ginagawa niya. Bakit? Gusto ko eh. Guys, bisitahin natin Brand Delicious Food Life. Lakas yung kumain. Ba, may mukbanger ba naman yung kumain? Kaya nga. Ako nga hindi mo kubangan. Malakas kumain. Magmukbang ka lang din kaya. Kaya nga no. Pwede kaya. Pwede bang mukbang mga ilang tao kayo? Kuya. Pero kalimitan solo lang, di ba? Onions. Ang sarap ng salad bagay. Ang salad mo. Kaka-birthday lang pala natin Jill, kaya siya nandito, nagbakasyon siya. Kasi nag-birthday siya nung 17. Eh, pag na-upload to, today, ano na eh, July 26 na. Hoy! So, pag na-upload! Iisip ko today. Sorry na. Hindi naman tayo naka-live eh. Masarap pa rin siya kahit hindi mainit. Kaya na, niluto kasi sa uling talaga. Meron kasi ibang nabibilang dito ng spare ribs. Sa oven lang niluluto. Diyan sa pinasulat ni Joke, di ka kumain. Nangunguha ko ng spare ribs mo, di ba? Yes, girl. Pero kailangan mo pang kumuha ng ice. Yummy. Nung kausap ko nga yun si Brand Delicious sa collab na to, tinanong ko kasi siya kung same kami ng kakainin. Sabi niya, wag na. Para Ganun pala yung mga ano. Saan kayo nag-usap ng mga kakolab mo? sa Nag-chat. Oh yeah, sa chat lang. Saan nga? Messenger, Facebook. Sa FB page, mag-message sila. Minsan ako rin mag-message. Okay. Kasi yun, sabi ko nga sa kanya, so sige, magkaiba na lang. Tapos sabi niya, basta wag tayong magbababoy kasi mahihirapan daw siya. Eh kasi Pero- nga, di ba, Kuwait. Pero ang nagko-collab lang ba yung mga pare-pares ng ano? Pwede rin naman Kung tayo, pwede rin ba tayo mag-collab? Pwede tayong mag-collab. Kung ano Magluluto niluluto ka. ko, rin yung kakainin mo, gano'n Oo. gano'n. Kaso paano masasend pag nasa Germany ka? Maganda yung ganun kung talagang actual. Okay. Grabe. Hindi katulad ng ngayon, nangyayari ngayon. Most of ng collab, online.
Guys, baka nalilibang kayo. Kumuha rin kayo ng pagkain. Kaya nga, kain na. Baka may gusto kayo shout out. Ha? Baka may gusto kayo shout out. Shout out. Shout out nga pala kay Beb ko. Yes! sabi niya lagi sa akin, sarap mo talagang kumain, pwede ka lagi magmukbang. Pag magka-video call kami. Siguro nga magmukbang ka lang. Tapos minsan tumatawa siya, sabihin ko, bakit ba pinagtatawa ng pagkain ko? Yan, sabi mo kasing kumain eh. Natatakam ako. Bagal niya kasi kumain niya. Oo. Kumain ay kumain. Parang dinadasalan yung pagkain. Kaya nga eh, ininanamnam daw niyo. Sabi ko, grabing namnam naman yun. Ang oras. Hindi pa yung rice. Sure. Ubus mo na? Nasa kaldero? Hindi pa. Oh. Wala nang lasa yung cola natin, no? Nasa ilalim lahat ng cola. Kaya, Lagtagan natin o haluin natin? inom ka sa ilalim. Paano? Good luck sa pag-edit lang. Gulo ng kasama ko. Ay, grabe. Mahirap ba maging nurse? Ngayon kasi, sa ano ako nagtatrabaho? Sa Home for the Aged. Ganun din pa nga sa akin. Mahirap kasi ibang-iba dun sa inaral ko sa Pinas eh. Kasi sa Pinas naman, mostly tayo sa ospital or sa mga clinic. Eh dun, grabe talagang. Ngayon, sanay na. Kasi ano na ako sa trabaho ko rin eh. 3 years na ako. Pero nung una talaga, Sana all. hindi ko alam anong diskarte sa mga matatanda. Kasi sa Home for the Aged, nililipat namin yung matatanda from bed to wheelchair. Tapos ibang lahi pa, no? Oo. Siyempre, salita pa. Mahirap din. Kasi ang lalaki pa ng mga namin, matatanda dito. Pero bago naging nurse si Ate Jill, ano to eh? Teacher. Hindi, nag-teacher lang ako ng. Gusto ko sana mag-teacher. Pero yung nanay ko sabi niya, mag-nursing ka na lang. Shout out sa nanay mo. Tante SP. Shout out. How to sa nanay ko makulit. So, eto na ako ngayon. I'm a registered nurse. Sa dalawang kapatid niya. Kay Jimbel at Gabi! Shout out kay Gabi, mahilig sa lumpia. kay Jimbel at Mahilig sa kay lumpiang Shanghai. Ate Jem. Naubos na natin isa. Tagal nga natin. Baya ka dun. Bakit? Pabilisan ba ito ng kain? Hindi. Oh. Ang bagalan natin. Mamaya mag-iinuman pa kami. Kaya nga dati tayo kumain ng super dami. Pwede ka namang mag-CR eh. Oh, masa-CR. May gamot ba tayo dyan? Meron, madami. Good. Yan ang mahalaga. Sigurado. Acid na naman to, mga besh. May ipit ng ipin ko. Saan? Alin? Yung fries. Oh. Kunin mo ng buo. Saglit lang, oo. Yan din yun eh. Then, Si Ate Jill, taga-Pasig din sila. I'm from Pasig City. Sa May bunga. May bunga. My favorite mall is Mega Mall. Nilalakad lang namin yun minsan. From May bunga. O yeah, kasi Di ba yung yung tulay, ano ba yun? Sa may ugong. Pero pag madami kasi kayo masaya yun. labas mo na sa hypermart. Genau. Hypermarket tayo dyan. Layo din yung nilalakad nyo, no? Oo. Pero di naman layo, minsan lang. Kasi Tapos- magandang maglakad dun, di ba? Tapos ang gagawin nyo lang, Ano ba window. yun? Yung sa subdivision nila Big Soto? Yeah, sa Village. Di ba yung Mas village. yung haba dun? Isang haba nun dun? Hindi yung village pangalan nun.
Alam ko, anong pangalan nga ng bridge na yun. Wala mo. Ito niya, ano eh, mali. Mga ba? Ang initial niya, VD. Ay, VB. Phoebe. Ah. Paano? Valle Verde! Yan, sa Valle Verde. Along dun sa gilid doon kami naglalakad. Doon kami nakatira dati. From may bunga papuntang Mega Mall. Exercise na rin yung kahit maraming pollution. Pollution. Mas bagay pag doon ka dumaan, Maganda nga doon maglakad eh. mabilis. Oo. Doon ka dumaan sa St. Paul. Hindi, diretso lang. Hindi, diretso nga lang doon pag galing ka ng hypermarket. Pero meron naman din po kasing FX, no? Ba't pala Sayang eh, 25. Kaya nga. Pag marami nga lang kami, masaya maglakad. Mas window shopping lang, no? Palamig sa Mega Mall, kain-kain sa food court. Teka, nalimutan na natin si Brandelicious. May brand delicious! Brandelicious Food Life. Subscribe po kayo. Subscribe! Kung trip nyo manood ng talagang super energetic na mukbanger, Brandelicious Food Life is the answer. Masusubscribe na kay Brand Delicious. Makapag-mukbang na din para makuha ko sa inyo ng tips. Oo, magmukbang ka na lang din. Bakit? Wala bang ano yung mga luto? Meron naman. Kaso kailan pa yung last na upload mo? May ginawa ko, di ko pa na-edit. Ang sarap ng sibuyas. Sibuyas na kainin mo. Hindi, tsaka salad mo, magbagay sila. They're partners. Mas sibuyas na rin yan eh. Yeah, iba yung sibuyas nung sa ano. Up guys. Kailan balik mo sa Germany? Yung sa Wednesday, Yeah. magtatrabaho na naman po tayo, guys. Ayoko na mag-rice. Ako ayoko ng landas na to. Kartoffel na May lang. konti pa dyan ko. Pero hindi ako nag-kartoffel. Kaya nga lang ubusin natin yan. Hindi naman natin kaya ubusin yan. Kung may matira, bulutan natin mamaya. Ganyan na ako. Next time si wife na makikita nyo katabi ko dito. Kaya Kailan mag-subscribe kaya? na kayo. Sabi niya pag 100k subscriber na daw. Wow! Go la! So guys, subscribe. Para ma-reach natin ang 100,000 subscriber at makita nyo na si wife sa ating mukbang. Yeah, boy. Tagalog lang tayo ngayon. Tagalog time! Pwede mag-English? Kaya English teacher eh. Yabang no? Sino? Ano ba English teacher ka? Nahindawan lang. Hindi natupad. Muntik ka na. Dahil kay Esperanza. Yeah. Hindi ka pwede siguro maging teacher, mainit ang ulo mo. Ngayon ko nga lang na-realize. Laging may ano yung mga ano. Beast mode lagi. Oh my God. Ikaw siguro yung lagi na mimingot sa tenga. Eh, grabe ka. May stick lang na pang ano, takot. Nang babato ng eraser. Ganun. Tapos nang uuka ng buhok. Ha! Shout out sa mga teacher ko dyan dati. Tusalhay ka, di ba? Nako, High school. for sure, lagi na sa principal's office. Hindi, uy. Good boy to, uy. Lagi lang ako nasa labas. Kita mo na, Ibang office. pinapalabas ka. Cutting classes. Ay, go.
Ang dami mo pa natira, oh. Halo. Sa'yo yan, eh. Yeah. O, pati yun. 9. Plus 9, isang buo rin sa akin, oh. Mamaya kakainin ko yan. Sa pulutan. Pulutan na lang yan mamaya, guys. Medyo nabubusog na rin ako. Kung hindi kami nag-rice, maubos namin yan. Kasi nag-rice kami. Guys, my delicious food life. After this premiere, magpipremiere siya. So, puntahan natin. Panoorin. Mag-subscribe. Hit the notification bell para updated kayo every time meron siyang bagong video na i-upload. Ano yung video na upload mo? Guys, sa mga gustong ng recipe ng lumpiang Shanghai na gulay, Delicious Eats. Please like and subscribe. Wow. And hit the notification button para update. Magluluto lang po tayo doon. Meron na siya isa pang video na nagawa kaso hindi na pa na-edit. Ano yun? Naging busy po ako. Abangan nila. Abangan nyo yan. Mag-subscribe kayo. Para pag in-upload niya, Sa mga mahilig sa Korean novela dyan. Yes. aray. Apa. Ala, ubos nyo na. So guys, last buto na kami. Para sa ito, Brand Delicious Eats at para sa ating lahat. So ayan, last buto. Last buto kasi pag last bite, ang dami pang bite na gagawin dito eh. Dalawa. Tatlo. 4 bites. So last buto. Yun muna tayo bago tayo magpaalam sa mga nanonood sa atin. Huy, mag-prox muna tayo. Ay! Excited naman to, yo. Oo na ako So, eh. inom muna kami bago tayo magpaalam sa isa't isa. So, ayun guys, tapos na kami kumain and yung mga natira namin, alam niyo na, inom kami mamaya. So, hindi yun masasayang. Hindi Huwag na kayong kaya mag-alala. guys. Or kung gusto niyo Sarap. ng ibang natira, yan, dakutin nyo dito sa camera. So, yun lang guys. Bago tayo magpaalam sa isa't isa, gusto ko lang magpasalamat ulit kay Brand Delicious Food Life. Maraming salamat at salute ulit dahil isa kang frontliner. And maraming salamat sa pagkakataon at tiwala na binigay mo sa akin para sa ating online collaboration. So ayun, maraming salamat sa last na online collaboration ko kay Ate Mamshi Rosie. Thank you. At sa inyong lahat dyan na nasa aking premiere at sa mga patuloy na sumusuporta sa lahat ng subscriber ko, maraming salamat. So yun lang guys, maraming salamat po ulit. Kita-kits po tayo sa aking susunod na video at don't forget, Delicious Eats din. Subscribe. Yun lang. Maraming salamat. Stay safe. Good vibes. And peace out. Okay. Kain na tayo. Bate coach. Gutom na ako. Di ka ba nag-lunch? Nag-lunch, kanina pa. Ang pag-uusapan natin, wala tayong pag-uusapan? Wala tayong pag-uusapan. Lalaman lang tayo. Okay, good. Yun ang gusto ko. Pwede na kumain? Mate. Lo. Alam mo ilang ula!